Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay malayo kayo sa sakit sa araw-araw at sana po ay palagi po kayo manalangin sa araw at gabi bago matulog at pagkagising at humingi ng gabay sa Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo sa inyong mga gagawin sa araw-araw. At lahat ng mga pagsubok po sa ating ay malalampasan po natin. At manalangin po tayo para sa ating buong pamilya na maganda po yung pamumuhay na po natin, hindi po tayo magkagulo-gulo, mag-away-away, kundi panalangin po sa Diyos ang makapangyarihan na tayo ay palaging masaya at bigyan ng biyaya sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Mga ma'am, mga yan na kung halimbawa po ay nagluloko po yung asawa po ninyo na ng babae po, ipakakal ko po sa inyo ito, sana po maunawaan nyo po at screenshot nyo po para bago nyo po i-screenshot nyo po ay mag-subscribe po kayo, mag-like and share, pakipindot na rin po ang bell icon. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung isang mabisang paraan para huwag manluko mister nyo sa ibang babae po. Ganito po ang yung gagawin po. Habang natutulog si mister po sa gabi, kumuha ka ng PC. Alam nyo po yung PC, ang PC po yung parang ginagamit po ng mga mason, yung malit lamang po na PC, yung kahaba po. Kumuha kayo ng 1 yarda pong haba po, o 3 yarda po ang kukunin nyo po. Alam nyo po yung PC na puti na ginagamit pong tansi sa mga mason na nagkakarpintero, kantero, yun po ang PC po, ang tinatawag na PC, na ang haba ay 3 yarda po ang haba ng PC na kukunin nyo po. At ito'y tiklopin gawing kalating yarda po ang haba lamang. At pagkatapos ay lubirin mo ito na parang gawing lubid po na pang ikot-ikotin, tapos at ito ay tuloy sukatin mo ng magkabilang sentido ang iyong asawa sa pamamagitan po ng pising iyong nilubid at doon pa. Sandali po, i-share ko po naman po sa ipapaliwanag ko po ito para magamit mo yung mga napaka-importante po ito. Ipagkakalo ko po sa inyo na para hindi mambabae na po ang asawa po niyo. Napakabisa po ito. Kung halimbawa po umuwi yung asawa po ninyo na lasing, samantalin po ninyo. Kasi kung hindi po siya lasing, na gagawin po ninyo ito, mararamdaman niya po na madali po siya magising. Dapat po gawin niyo po ito ay yung lasing po siya na ang sarap ng tulog po niya, yung kasarap-sarapan ng tulog po niya. Samantalin niyo po ito na wala pong nakakaalam, kundi kayo lamang po ito nakakaalam po na inyong ginagawa. Pati anak niyo po, huwag niyo po yung paalam sa kanila, kayo lamang po nakakaalam po nito, na para hindi po siya makontra po at bibisa po agad po. Ulitin ko pa, ganito po ang inyong gagawin. Habang natutulog po ang mister niya po kagabi, kumuha ka ng PC na ang haba ay 3 yarda po at tiklopin ng kalating yarda lamang, at pagkatapos ay lubirin mo ito at tuloy sukatin mo ang kabilang sentido ng iyong asawa sa pamamagitan ng pising yung nilubid at doon po at sa haba ng pinagsukatan ng PC mula sa sentido ay
magbuhol po kayo ng 3 buhok na papaloob, at habang binubuhol mo ang PC ay sabayan mong pagdarasal ng isang sumasampalataya hanggang sa pinako sa cross, at isunod mong usali ng orasyon ito. Narito po ang orasyon po na inyong sasambitin na Dolya, Dolya, Dolyon, Compursilas, Jasi, Agsi, Ahub, Tili, Istago, Adot, Suna, Yulot, Alos, Yoot, Dilo, at sabay sabihin ng ganito: wala nang ibang pang magandang babae para sa iyo kundi ako lamang. At pagkatapos ay magsisi mula sa ulit ng pagsusukat sa dalawang magkasiping ng iyong mister na pagsimula ng primerong pinagbuhulan, at pagkatapos ay magbuhol ka ulit ng 3 bisis na papaloob pa rin, at pagkatapos ay itali o siya mong gawing bigkis sa iyong baywang ang pising ito. Pagkatapos nyo pong gawin po ay gawin nyo pong pantali po sa inyong baywang po, at sigurado pag natapos nyo po ito ay makakamto nyo po ang bisa po nito ay hindi na po magbabae ang asawa nyo, kundi kayo lamang po ang mamahalin niya habang buhay, at palaging nakapokus po sa inyo ang pamamahal ng inyong asawa, at yung babae nyo po ay malilimutan nyo po, wala na po yun ang babae nyo po pag nagawa po nyo ito. Ang paggagawa po nito kasi nakipagkaloob sa inyo ay napakahirap din pong gawin, pero may kapalit na maganda pong kapalit nito na nakipagkaloob po. Ang iyong asawa po ay hindi na po siya magbabae, kundi focus na lang po sa inyo. Ang tingin po niya sa inyo ay maganda po kayo sa arena ng kalinawagan po. Nagsisina po yung asawa nyo na kayo lamang pong mamahalin niya habang buhay, at parang namalikmata lamang po siya sa ibang babae, at nakapokus po sa inyo, at babalik po yung dating pagmamahalan po kung nagawa po yung proseso po nito. Kaya dapat po unawain nyo po, ang gawin nyo po ay screenshot nyo po para screenshot nyo po para maintindihan nyo po. Bago nyo po gawin po ay basahin nyo muna maigi, intindihan nyo po maigi ang proseso ng mga ganitong ritual po, ay intindihan muna bago gawin. Maraming salamat po. I-screenshot nyo po, ibalik ko po sa dati po. Ito po. Ito po isang baba po, ito po. Screenshot nyo po. 1, 2, 3. Screenshot po. Tapos dito po sa ayun ko na po, panghuli. Ayan po. Screenshot nyo para mabasa yung maigi. Ayan. Sana po bago nyo po i-con po ay i-subscribe po kayo, like and share, at paki-follow na rin po aking Facebook page po, Iwagan ng Pangasinan. Pumunta kayo sa Facebook page ko po na real po, marami po kayong malalaman din po doon. Ang gawin nyo po, mag-follow lang po kayo sa aking mga ginagawa pong con po. Marami po kayong malalaman po dito, mga orasyon po. Maraming salamat po.